Hey yo, welcome back mga ka-honista. Panibagong memory na naman. As for today's vlog is papalipad tayo ng drone mamaya pag tinuruan na kami mag-drive si Mami. So for today, habang naantay pa natin si Mami sorry, naisipon ako, kakabakuna ko lang. So, ito kasi, nandito pa tayo sa aking room kung saan ako nag-online class. Ito room na to, actually di naman to sa akin, dun to sa tita ko. Hey yo, welcome back mga ka-honista. Panibagong memory na naman. As for today's vlog is papalipad tayo ng drone mamaya pag tinuruan na kami mag-drive si Mami. So for today, habang naantay pa natin si Mami sorry, naisipon ako, kakabakuna ko lang. So, ito kasi, nandito pa tayo sa aking room kung saan ako nag-online class. Ito room na to, actually di naman to sa akin, dun to sa tita ko. Ito, naantay pa natin si Mami. Ewan natin, wala tayong magawa, pero bala ko sana mag-code na lang, pero parang tinatamad ako mag-code. Parang hindi ako muna mag-code, guys. Kasi wala pa tayong gana sa code. So, kita niyo sing-sing ko, guys. Bago to. So, tapos ko lang mag-online class. We're back in here. Don't know what to do. Online class ba? Kasi tapos na yung online alas 3 na So, di natin alam. Patapos na si Mami. Yung mga 3:30 na dito na yun. 3:40 na ewan ko kung anong ginagawa nun. Konti muna tayo. 3, 2, 1, mamaya na lang. Yung guys, kinabukasan na. So, magdadrive namin. Magpapipod namin ng drone. Doon. Kukunin ko lang yung sasakyan. Kakain lang kami. Maliligo na kami. Tapos, alis na kami guys. So, until just wait a minute. So, ando sa baba yung sasakyan. And yung drone. Nice. Sige. Yan na lang. That's all. So guys, nandito na tayo sa Beverly. Ito yung drone. Liliparin na natin. Ito na. Dito na ka. Pakita mo muna yung buong kapaligiran. Yung buong kapaligiran. Ayan? Oo. Tignan mo guys. Open na open. Kaya kami nagpapalipad ng drone. Okay na. Ito mo yung drone. Bago yung i-video. Ayan na. Palilipa rin. Ay, pala. Ay na naman. Nasisilaw na naman ako. So yung guys, nakauwi na tayo. Ito nyo naman yung lipad ng drone. So di ko na siya pinalipad na napakatagal. Simula nung pinatay yung video, nag-stop na tayo magpalipad. Kasi nga, napakalakas na hangin. Kita nyo naman yung nangyari. Di gaya ng drone. Kasi napakagaan. So ngayon nga pala. Ito. So ito na yung drone. Ginawan ko na rin siya ng bag. Para di na tayo bumili. Lalagyan niya. Ito, kakagawa ko lang Yun guys. Eto, ganyan siya. Yan. Ito yung propeller na reserve. So, ito yung screw, yung charger, yung LC, yung propeller, yung drone. Ito yung ito yung remote control. Pag dumating yung camerang in-order ko, dito na natin siya lalagay. Okay. So, nakalagay dyan is Huawei Gift. Papalitan natin yan ng quadcopter drone or DJI drone.
Papalitan natin yan nun. Kasi ang binigay ko sa hindi na quadcopter, di ba ako sa kanya? DJI. Kasi tawag ko na talaga sa drone, di ba? DJI Mavic, DJI Spark. Kaya, ang inano ko na lang is DJI. Wala nang mini. DJI Mavic. Hindi naman kasi DJI Quadcopter. Ayun ang tawag natin sa kanya. So, yun. So, tatapusin ko na dito yung vlog na to. Mag-share, like, comment, and subscribe na rin kayo guys. 3, 2, 1. Bye-bye!